Yeah, sorry. Sige ulitin. Okay. Sorry dun sa mga nanonood doon sa YouTube. Yeah. We thought the whole time na naka-on na pala. So, sabi ni Mitch, wala pala. Okay, so, anyway, kasi start lang namin sagutin yung mga questions sa YouTube. Sabi nga ni Shobenat, hello po, attorney. Yun na nga, parang demand letter. Okay, so... Pag yung pag naka-receive kayo ng demand letter, no, nasa inyo naman yung option kung sasagutin nyo o hindi. Di ba? Pero, ang punto niyan, pag hindi nyo siya sinagot, no, o kung sinagot nyo man siya, pwede sila mag-file ng kaso sa inyo pag na-receive nyo ng letter for violation of BP22. Si Shobenat, ang iniisip niya, yun nga, tumalbog, hindi iniisip ang kaso niya, tumalbog yung cheque niya. Hindi niya pinondohan yung cheque ng ilang araw, di ba? Dapat kasi ang sabi sa batas natin na pan-demand, di ba, within 5 days, 5 days ba, 3 days, kailangan pondohan mo yung cheque. Pag hindi mo pinondohan, talbog yung cheque, pwede kang filean ng kasong BP22. Ang problema sa violation of BP22, special law ito, hindi ipapakita kung ano yung intention mo o kung ano yung kalagayan mo, nalugi ka sa negosyo, bla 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 bla. Ang titingnan lang nila, binaviolate mo ba, paano mo pa-violate ito sa pamamagitan ng pag-issue ng cheque na walang pondo at alam mo ng in-issue mo ay walang pondo ng cheque. Pag napatunayan yun, pwede kang makulong at pwedeng fine lang. Yun. Okay. So, sabi ni Feel Good Love Song si Steffi. Ito, hi Steffi! Happy you're here. Sabi ni Rogers, getting addicted to this tandem. God bless you, everyday attorneys and your family. Thank you. Yes, thank you very much. Nakahanap na kami ng way para hindi kami kulitin na mali. So, okay. Hindi tayo masyado magulo. Sabi ni Mitch, hi po. Di ko po alam kung na-reach ko kayo last Tuesday. So, Mitch, ilagay mo nga. Tignan natin kung nasagot na. Sabi ni Feel Good Love Says, tama po. Kahit paulit-ulit di ako nagsasawang manood. Thank you. Okay, so antayin natin yung question na ni Mitch. Si Francesca. Me and my husband are working overseas sa Riyadh, Saudi Arabia as DH and a family driver. Sa ngayon po, asa parents ko yung dalawang anak ko kasi magkatabi po ang bahay namin. We hired someone na mag-aalaga po sa anak ko bago kami umalis and we send the remittance sa parents ko. So di po inaasahang pagkakataon. Nagtatalo po kami ng parents ko for 1 month delay of remittance. Our monthly remittance is between 15 to 20 and maybe for other personal problems. But before all of that happened, plan po namin na ilipat anak namin sa side ng asawa ko para dun na mag-aral. But this is in another town. But then, ang sinasabi nila, wala daw kaming karapatan sa mga bata or na ilipat ang mga bata hanggat hindi kami nakakauwi. Balak po sana namin sa sister-in-law ko, which is we know na mapagkakatiwalaan namin para sa anak namin yung capable. Kasi sa parents ko po, we still need to hire a helper, which is 4,000. Hindi naman po ganun kalakihan ang sahod namin. Hindi din po namin nakakausap ang anak ko kasi pinagbabawalan po ang magpadala daw muna kami. Oh. Nostalgia. Nakakausap ko lang po ang bunso ko sa teacher niya at siya mismo nagsabi sa akin na sabi daw ng mother ko, wala kaming karapatan sa kanila habang andito po kami. Ano pong pwede namin gawin para makuha ng side ni husband ng custody ng mga bata? Alam mo, Francesca, no? Siguro i-address muna natin yung concern niya. Yung sinasabi sa'yo na kapag wala ka pa doon sa lugar kung nasaan yung mga anak mo, nawawalan ka ba ng parental authority? Okay, parental custody. Hindi po, no? Ang kustodiya ay pinapataw ng batas yan. Nakalagay sa batas natin kung sino ang may kustodiya doon sa mga bata. Tulad nga ng sinasabi namin lagi ni Atty. Magalong, pagkasal kayo, joint yung custody. Kapag hindi kayo kasal, ang custody, usually, ang custody ay nandoon sa nanay lamang. Pero pag nagsasama sila, they can exercise parental authority as common law union. No? Ngayon, ang problema mo ay gusto mong ilipat. Ang problema dyan, sino ang maglilipat? May karapatan ka pa rin, Francesca. May karapatan ka ng asawa mo. Hindi na, ang makakapagtanggal lang naman dun sa karapatan nyo yung asawa nyo. Yung korte,
no? At saka, yung mga magulang nyo, wala ho silang karapatan na sabihin na wala kayong karapatan. Pero ang punto niyan, paano nyo kukunin yung mga bata? Di ba? So, ang gawin nyo, kung makapakiusapan nyo yung mga magulang nyo, di ba? Siguro may ibang tao na pupunta doon at dadalhin yung mga bata papunta doon sa sister-in-law mo. Pero ang problema niyan, baka ayaw pumayag nung nanay nyo, kasi nga, yung parents mo, kasi nga, yung mga kukuha din, binigyan nyo rin ng authority at hindi sila talaga yung may kustodiya ay yung mag-asawa. So, ang suggestion ko, pag kayo umuwi, pumunta kayo doon at kunin nyo, may karapatan mo kayo doon. Pag ayaw nilang ibigay, pwede ko kayong tumawag ng pulis. Diba? Kasi ang ginagawa nila, pag binibigilan nilang kalpo yung kunin yun, kidnapping po yun. No? Illegal detention mo yun. Lalo na mga bata pa ito, mga ito. Diba? Yun na lang wala rin yata sa special interest ng best interest ng children na hindi naman pinapakiusap. Tama, oo. Hindi talaga ganun yun. Hindi tama yun. Hindi tama yung ginagawa nila. Tsaka baka alam mo kung anong sinasabi dun sa mga bata. Yung, di ba? Siyempre naghahanap ng mommy, daddy yan. Kung anong sabihin. So, sad lang na ganun. Sabi ni Art, can a Filipino citizen accused defend himself in court without a lawyer? Like in US and Europe? Do we have a special law available? Alam mo, Art, actually wala tayong gano'n na batas. Ang sinasabi talagang whenever you deal with the court, you must be represented by a lawyer. Bakit? Yun din ang sinasabi ng batas natin kasi na nakalagay, represented by a competent lawyer of his choice. Own choice. Yun ang nakalagay sa batas natin di ba? Kasi, alam nyo, kapag... Pero can I argue though na parang it's my right to have a lawyer, pero it's also my right to refuse a lawyer? Yes, so, but syempre, kasi kapag walang abogado, hindi ko papayagan yung judge na tumuloy yan. What the judge will do is to appoint a counsel with official. Tapos pag nangyari yun, wala pa rin kayong abogado, usually ang pinapagawa nung ginagawa ng judge ay yung PAW. If you insist though, pwede mong i-defend yung sarili mo, pero in very special circumstance lang, talagang walang lawyer na who will stand for you doon sa kaso mo na yun. Pero it's not according to our rules kasi, a layman cannot address the court directly. Pero except sa ibang kaso like yung mga bawal yung abogado. Yeah. Small claims? Pero sa small claims, bawal talaga yung abogado. Pero doon nga, usually nag-a-appoint yung judge. Alam nyo kung bakit din? Para din kasi sa katiwasayan ng proceedings. Kasi kung kunwari, lawyer versus non-lawyer, hindi naman alam yung non-lawyer kung ano yung gagawin. Kunwari, mag-file ka ng motion for reconsideration, ilang days. Diba? Hindi alam ng layman yun. Ano ang susunod na procedure? Anong nangyayari sa pre-trial? Hindi rin alam. Diba? So, kailangan talaga ng abogado. Kasi meron yung yung pinapanood natin, yung tapes. Yung gwapo siya na Ted Bundy na ayaw niya mag-lawyer kasi law student siya. Unfortunately, natalo siya. Usually actually, fortunately. Tingnan sa kanya. Patay na siya. Okay, sabi ni John. Si Michelle. I think you got this. Sabi ni Michelle. Sabi ni Ferdy John. Ask ko lang po, nakabili po ako ng lupa. Bayad na po noong 2017 pero nalaman po namin yung amilyar. At 2004 to 2019, pa po di nababayaran. Paano po kaya ito? Sino ang magbabayad ng amilyar? Salamat po. Alam mo, Ferdy, ang dapat magbayad ng amilyar ay yung may-ari. So, ibig sabihin, noong 2004 to 2017, dapat nagbabayad na yung may-ari. Para sa kanya yung lupa. Kasi siya yung may-ari. Para sa kanyang benefit yung magbabayad niya. Ngayon, nung binili nyo ito noong 2019,
Sino? Yeah, tama. Noong 2017 niya lang naman nabigay. 2017. Pero yung mo lang. 2018 and 2019, kasalanan na ni Ferdy yun kasi sa'yo na yung lupa. Oo. So, dapat ikaw na Dapat nagbayad ikaw na nun. nagbabayad. Kasi ikaw may-ari, di ba? Pero ang problema mo dyan, Ferd, ang mas malaking problema dyan, no? Pag hindi mo binayaran yung 2004 to 2017, ang mapuputukan pa rin ng problema, ikaw pa rin. Bakit? Ikaw na ang may-ari ngayon. Ngayon, kapag hindi kayo nagbabayad ng amilyar, pwede hong kunin nung gobyerno ang inyong property at ibebenta sa isang public auction. Kaya pag ako sa iyo, ang gawin mo na lang, Ferdy, no? Without any further ado, bayaran mo na lang yung 2004 to 2019 at puntahan mo yung nagbenta sa iyo, singilin mo siya ng 2004 to 2017. Diba? Pero pag ayaw niya magbayad, small claims mo na lang. Small claims. Mabigat yan. Kasi penalties na. Kailangan patunayan na hindi kasali doon sa deed of sale nyo yung backlog doon sa non-payment of real estate tax. Okay. Sabi ni Aja, Good PM, Attorney Hipo, can advise, meron kasing naiwan na bahay at lupa ang papa namin. Rights po siya. Nakapangalan sa kalibin niya, yung deed of sale. Patay na rin po yun. May mga anak po yung babae sa unang asawa na naghahabol sa bahay at lupa dahil sa nanay daw nila nakapangalan. Wala pong source of income yung babae, papa po namin na isang OFW dati yung nagpundar. Pero may anak sila na isa. Ask ko po, meron po ba kaming karapatan na anak ni papa? Alam niyo ho, ang nakalabas ang pinaniniwalaan kasi ng korte natin yung dokumento, no? Ngayon, dahil dun sa dokumento, ang nakalagay dun sa deed of sale ay yung babae. No? Namatay yung babae, ang magmamana doon, yung mga anak ng babae. Hindi ho, wala ho kasing ebidensya na kahit may trabaho, yung inyong tatay, siya ang bumili ng property na yon. Kasi nga, wala siya dun sa doc. tama. Diba? Yun ang ebidensya ng bentahan eh. Kung siya nga ang bumili, ito ang tanong eh. Diba? Kung siya nga ang bumili, bakit wala yung pangalan niya doon? Diba? Ngayon, paano mo hahabulin? Ang habol mo dyan, patunayan mo na trustee nga lang yung babae. Patunayan mo na ang nagbayad lahat ay yung iyong tatay. Paano? Pakita ka ng resibo. Diba? Na siya nga ang nagbabayad doon. Pero pag hindi ho kayo makapagpakita ng ganung ebidensya, ganun nga ho ang kahantungan niyan. Wala kayong mapapakinabangan kasi hindi naman sila kasal. That's okay sana kung buhay eh. Yung father mo. Pero, patay na silang pareho. Wala na. Ito, balik tayo kay Mitch. Dito. May tanong na si Mitch. Sabi niya. Hindi po ako social media savvy, sabi niya. Finally, after 3 nights, success. Yun. Congratulations. Ako na magbasa kasi mas Sige. mabilis ako magbasa. Yung condo na turnover, na-accept ko but after 2 months may defect at di po habitable ang condo unit. Ano pong dapat kung gawin? Di po siya sumasagot sa email ang sabi ng property management under warranty pa. Paki-comment din po sa section 26 PD 957 ako daw po ay responsible sa real estate tax since November. Di po ma-occupy. Wala pa po akong CCT. Developer will advance the real estate tax pag may transfer ng title from November kahit never na-occupy ang unit. Yun. Alam mo, Mitch, ano yan eh, contractual obligations na yan. Ibig sabihin, kung ano yung nasa kontrata at saka sa batas natin, yun ang masusunod. Tama, no? Kapag may mga turnover na ganyan, actually, lahat naman ng mga trabaho, no? At saka mga stock na binibili natin, there are implied warranties at saka express warranties. May warranty pa yan, syempre, pag substandard yung binigay nila sa inyo. Ano ang dapat mong gawin pag hindi ka pinapansin, no? Ang gawin nyo, mag-file ho kayo ng reklamo sa kanila sa HLURB. Pwede hong unsound business practices tsaka specific performance, no? Para gawin nila... Expert ka dyan. Ano? Binubulungan ko sila na expert ka dyan sa HLURB. Ay, hindi na. Para ang gawin ho nila, sundin nila kung ano yung sa kontrata nyo. Kasi parang yung specification po niya, ganito dapat yung bintana, ganito yung pinto, di ba? Ganito kalaki yung
kwarto, hindi mo nasunod, di ba? Dapat susundin nila yung specific performance. Unsound real estate business practices naman kapag nag-violate sila doon sa mga minamandato sa kanila ng batas para gawin bilang isang real estate developer o real estate practitioner. Okay. So yun na lang ang gawin nyo. File ho kayo ng kaso. Hindi nyo kailangan ng abogado pag mag-file kayo ng kaso na sa HLURB. Okidoki. Sabi ngayon nandito tayo kay Aki. Annie Sige Porn. po. Annie Porn, that's a fine name, hindi ba? Hello po, considered po ba na cyber libel yung private message na paninirang puri? Kahit di direktang sinabi doon sa message, binabasa lang ng chismosang kaibigan sa subject. Yon, una niyang tanong. Ang pangalawa niyang tanong ay lahat ba ng libel isi-settle mo na sa barangay? Okay, doon tayo sa libel ba yun? It's a private message. Yes. Ang private message natin, hindi naman ito kasi considered as publication unless it was sent to many. No? Pag sent to many siya, pwede na siya publication kasi pag madami na rin naman recipient, parang pinablish mo na rin siya. Diba? Ngayon, yung paninirang puri na yan at nagkakalat ng chismis, oral defamation siya o kaya slander. Yun ang i-file na kasi dyan. Honey court. Ngayon, lahat ba ng libel is settle muna sa barangay? Hindi po. No? Ang libel naman pwedeng i-settle actually, but hindi kailangan, yes, di ba? it's not required. It's not required. No, it's Unless, not required. Kasi ang barangay 4 months, 4 years and below, meron silang jurisdiction. Pero pag 4 years and 1 day and above na yung penalty, kailangan ng barangay. Pero kung gusto yung barangay. Pero yun nga pag kami rin sinasabi namin, lalo na pag nasa isang barangay kayo, no? Pag nasa ibang barangay kayo, hindi na talaga pwede. Pero pag nasa isang barangay kayo, mas maganda idaan nyo muna doon. Kasi kung magkaayos kayo doon, di bawas sakit ng ulo, di ba? Everybody sleeps well at night. Actually, bawas gastos. Tsaka bawas gastos. Okay, sabi ni Katrina Gray. Wow! Hindi, oops! Katrina Pasca. Hello po! Hello po mga attorney. Tanong ko po mga attorney, na kung magkahiwalay na po bang mag-asawa at yung mga anak sa tatay po gusto sumama, maobliga po ba ang nanay na magsuporta sa mga anak? Ang may trabaho po ang tatay kasi sa parte ng tatay po gusto sumama mga bata, pero ang tatay hindi po siya mismo mag-aalaga, hindi na sa pangangalaga po ng mga kapatid po. Mga attorney, pero ang tanong ko po ay maobliga ba na magbigay ang nanay ng suporta po? Yes. Opo. Both parents are required to give support. Pero ang support, hindi na naman financial, diba? Iba-ibang klase ng support. Pero kung sino ang nagtatrabaho, syempre, regardless of gender, nanay ka man o tatay, kailangan mong mag-support. Hindi, wala tayo doon na lalaki ka o style na. Yung mga oldies na yun, no? Oldies kasi yun na parang ako sa bahay, ikaw sa bahala sa pera na papasok doon. Noon yun, nung unang panahon yun, yung mga nagsasaka pa yung mga uuwi sila kasi may dala-dalang yung mga hinant na kasi ganun mga baboy ramo. Ganun kasi noon na. Kasi syempre, physically, men are stronger. Hunters talaga sila. So they go out and hunt for food. Diba? Tapos uuwi sila para may maiuwi doon sa at dahil sa International Women's Month, women are equally capable also to provide. Kasi ngayon hindi naman na physical lang naman ang tanging paraan para kumita ng pera. Manikurista, malaki din ang kinikita. Intellectual ka. So, kailangan actually kung sino ang may kakayahan. Kasi sabi ng batas natin sa civil code, mutual love and support. Ngayon, may tanong din dito are you obligated to give the children to the husband? Alam nyo kung if custody is an issue, joint naman kasi yung custody nyo Pero usually, pag pumunta kayo sa korte dyan, and the children are 7 years old and above, pinapapili ko ng korte yan. Pero di ba hindi din naman solely yun ang basehan, di ba? Yes. Pero it is given high regard. Mabigat din yung weight ng kung sino ang pipiliin. Sino yung pipiliin ng mga bata. It's given heavy weight. Kasi siguro gusto nung nanay i-deny. Kasi actually kung sasama sa tatay, hindi rin naman yung tatay ang mag-aalaga. Iba naman. Yeah. Pero tignan nyo, best interest of the child ang bibigyan. Okay, dito tayo kay Michelle.
Hello po, attorney, yung nag-issue sa akin ng cheque at tumalbog po. Pinadalhan na po siya ng demand letter. Ngayon, na-receive po niya. Oh, perfect! Ano nakalagay sa demand letter na Sinabi mo na tumalbog at magbayad siya? Tumalbog. Okay. At sabi niya, di raw siya magpapakita. Pero sinagot niya pa. Anong dapat gawin? Kasuhan mo na! Kasuhan mo na. Michelle, siguraduhin mo na kung sinend mo siya through registered mail, meron kang return card. Dun sa return card siya dapat nakapirma. Pag hindi naman, sinend mo siya sa private courier tulad ng LBC o kung ano ng private courier dyan, siguraduhin mo na yung recipient doon siya pa rin personally. Kasi pag hindi, mag-send ka ulit ng iba kasi nga hindi papasok yan na BB22 usually. Maraming natatalong abogado dahil dyan. Ngayon, pagkatapos ng gawa ka ng complaint affidavit, ilagay mo doon na kung paano siya nagkautang, di ba? Tapos, paano niya ginamit yung cheque. Tapos, paano tumalbog, saan tumalbog. Diba? Yun. Tapos, padala mo sa prosecutor. Sama na yun. Madali na lang yun. Okay. Sabi ni Carding, Sir, ma'am, meron akong subpoena for response kasi ang case is libel. Kasi nag-post ako ng bogus buyer. Pero may ebidensya ako. As per conversation, may laban po ba ako? Ay, nako! Nag-post kami dyan a few months ago about bogus buyers and actually we received a lot of unhappy messages kasi they're saying na we are protecting the bogus buyers. Okay, ako kasi nung bago pa lang yung mga selling na yun, may times na hindi ko rin tinutuloy yung in-order ko and if that happened now, nako, katakot-takot na papamahiya siguro ang natanggap. Hindi naman lagi one transaction na. Pero regardless kasi ang sinasabi dyan, hindi mo pwedeng pahiyain yung tao. Kahit na may kasalanan yan, kahit na may conversation pa kayo, na ikaw ay, na dihado talaga, na-order mo na, napauna mo na yung bayad, doon tapos hindi na kukunin, mga ganyan, wala ka pa rin karapatan na pahiyain yung tao. That is libel. If done via Facebook, then that is cyber libel. Hindi talaga pwedeng gawin yan. Kung sinasabi ng iba, wala akong intention mamahiya, gusto ko lang gawing aware yung mga ibang sellers para hindi mabiktima, it's the same. Kasi, pinahiya. If you want to make people aware, you don't have to say who. Diba? Sabihin mo lang na, kapwa ko sellers, be careful kasi may mga ibang buyers, ganito, ganyan. You don't have to say kung sino. Or the fact na ganon, talagang that's very libelous. And so, mahirap. Kahit na meron ka pang ma-prove mo na siya ay hindi isang bogus buyer. You do not have the right. Kasi Carding, ang truth, ang katotohanan ay hindi depensa sa isang kaso ng libel. So, lahat doon ng mga sellers na nanonood sa atin, pati yung mga buyers, huwag mo kayo magpo-post ng bogus buyer at bogus seller. Marami yung nakakalusot, hindi sila nakakasuhan. Pero hindi nyo alam kung may isang pagkakataon lang na makasuhan mo kayo, malinsay na. So, it's really maling pamamaraan mo yung Yes. And as a seller, may risk talaga yan na baka yung bilhin. Ganun talaga, It's part of the business. So, sa susunod, wag ganun. Ngayon, dahil ikaw ay nakatanggap ng subpoena, kailangan mong sumagot kasi pag hindi magde-decide yung process, baka maglabas sila ng warrant of arrest. Yeah. GG. Sa LOL. Good game. Si Mitch, thank you daw. Okay. You're welcome. Buti na lang after 3 days. Nakagilap na rin. Actually, hindi namin nabasa yung tanong na yun. Si Omel, Mel. Nakapanood ulit ako. Salamat to. Sa lahat talaga na sumusubayo sa amin. Mas gusto niya ba to 6? Kasi diba last time we were online at 8. Anyway, sabi na yun ni Christian, hi, yung live-in partner ko po nasa Dubai, Sharjah. Na-discover ko po na niloloko ako. Matagal nang may kinakasama siya doon na Indiano sa apartment room na inupahan nila. Gusto ko po sana kasuhan, kaso di naman kami kasal. Advice ko, gusto ko makulong na lang yung mga yun dahil bawal po yun. Hindi po ba magsama ang di kasal? Bawal lang doon. Hindi ko alam sa Dubai. Kasi I know they're pero more free lenient. country Yes, yata they're yun, more lenient than Saudi. Definitely Saudi. Hindi. Ang Dubai kasi hindi na sila stricto dun eh. Diba? Parang na rin. Pero we don't take our word for it. Hindi kami taga Dubai and we are not lawyers from Dubai. We don't know. Yeah, we are just speaking from experience and hearsay.
Kasi may mga relatives kami who stay. Yan si Fred, tsaka si Lani. Baka kung nakikinig sila, baka pwede nilang baka sabihan. Sagutin tayo. Kung alam nila. Kasi, if you're both single naman, di ba? Yes, pero kung pareho kayong single, kung sasama kayo, wala namang masama. Pero sa Saudi nga, bawal talaga, pati nga sa isang sasakyan lang. Pero sa Dubai, naman halos free country na rin yun. Free country na sila. So, we'll tell you once we definitely know. So, pero in my point of view, kung pareho lang kaluwag dito sa Pilipinas, kung pareho kayong single, walang problema, diba? Okay, sabi ni Jabeomi. Ito, Korean. Okay. Sabi ni B, "Hi po, hingi lang po ako ng legal advice. Online buyer po kasi ako. Recently, may nakausap ako online seller. Nagkasundo po kami sa terms. Ang kaso po kasi, na-late ako sa pagbabayad. Baka kayo late ka din. Pagbabayad. Since yung perang inaasahan ko yung pagbabayad sa kanya ay na-delay. Ang nangyari po sa online seller, mega post at tag po sa akin. Parang pinapalabas po niyang scam ako sa may mga tao na nakikisaw-saw. Ano po kaya pwedeng gawin dito kasi privacy ko na po ay ni-invade. Okay, take note dun sa nangyari kay Carding. It's very possible. Pwede ka rin magkaso ng cyber libel. Yun na yun. Pag pinapahiya ka, cyber libel. Okay, sabi ni Christian, nakapag-PM po ako sa inyo. Hindi namin mababasa yung Christian kasi ang dami. Please, post na lang dito sa comments. Hindi mo naman kailangan sabihin na ikaw yon. And we don't assume that all of this, syempre kayo, di ba? Sabihin mo lang, ibigan mo, ito, di ba? Sabihin mo lang, walang problema. No one will judge you here. Walang judge dito, mga abogado lang na Hindi pa kami judge. Ayaw mo mag-judge, ang daming trabaho. Tapos pag nag-absent ka, ang daming magagalit. Tapos, kasi babayaran nila yung abogado nila. Ayoko rin maging judge. Ayoko maging judge. Actually, gusto ko yun nun, di ba? Sabi ko sa'yo. Sabi. Kaya lang, nandun na ako, na nag-abogado na ako. Forget that. Mahirap. Forget that. Tapos, you have to be really dedicated dun sa trabaho mo because it's a lot of work. Diba? Maraming umaasa talaga dun sa judge. Your command of the thought. Hindi ba na-reset yung hearing mo, di ba? Napunta ng November na. Anong buwan pa lang ngayon? March? Imagine. Grabe. Kawawa ang ating justice system talaga. Sabi ni Lani, magkano po ang gagastusin attorney things po? Balikan natin. Sige, habang tinahanap mo si... Ito. Yung annulment. Annulment. Ganun si Atty. Magalong usually. Siya yung nagpe-press. 150 above. That's average. That's the average going rate in Manila. Is that our price? You have to come in for a consultation. So we can see. Okay. Sabi ni... Sandali. Dito muna sa si Omeng, sabi niya, wow, dami din nakakaalam ng mga buyers and sellers online. Marami na talaga nakakaalam. Si Mitch, sabi niya, please daw, 6 o'clock po, kasi 2 a.m. po dito. Gusto niya yatang maglipat. 2 a.m. nga. Okay. Salamat sa pagtitiis at panunod. Kaya pala hindi niya ma-timingan kasi nga. Oo, marami yan. So, yung mga bogus sellers, bogus buyers, itigil na ho natin yan. Huwag ganong paraan. Hindi maganda Well, yun. Alam nyo, actually, mabibenta mo pa naman yun sa iba. Isipin nyo ito kung ayaw nyo... Hindi ka ng down payment, pauna, ganyan. Kung ayaw nyo mabogus buyer o mabogus seller, punta ho kayo bumili doon sa shops mismo. Diba? Kasi syempre, may pros and cons yan Diba? Ang con naman ng convenient ang online transactions. Pero, ang con niya, yung tunay na con niya, may risk. Yan nga yung risk. Diba? Siyempre lang. Ako, I am a very avid online buyer. I was also an online seller for much of my other stuff. And it's really hard. Kailangan talaga, lahat naman ng business may risks. Be diligent na lang sa pag-imbestiga kung sino yung in my experience kasi, if you have a feeling na hindi mo mabibenta sa iba, humingi ka ng down payment. Kahit konti, kahit 2,000, hingi ka ng 300. Para namang kahit paano may makukuha ka kung sakaling mo mabogus. Sabi ni Maybelline Pink Salat, sabi ni Mitch, sana po masagot po ang tanong ko. Isipin ko, Mitch. Iba yung spelling na Mitch niya.
Maganda nga, parang beach na beach. Parang oo nga. Maliwanagan po ako. Ex-partner ko po nasa Japan. May 4 na anak po kami. Ngayon po may babae siya. Andito po sa Pinas ang babae. Nagpapadala siya ng pera. At tinapos na niya po ang relasyon namin para sa babae niya. Pwede po ba ako kumuha ng assurance o illegalize para sa financial support para sa mga anak ko? Nang papadala po siya. Pero yung pinapadala niya hindi sapat para sa 4 kong anak. Yung partner mo is Japanese or OFW sa Japan? Yun ang medyo... Okay, attorney, shoot. Alam niyo ho, ano yung partner niyo nasa Japan? Ewan ko siguro hindi siguro Japanese dito. Ang gawin, ang tanong niya, pwede ba siyang magpadagdag doon sa suporta dahil nga kulang? Pwede ho, no? Patunayan niyo lang talaga na yung pinapadala niya ay hindi ho sapat. Tapos, ang gawin niyo ho, mag-send kayo ng demand letter. Ilagay niyo doon sa demand letter kung bakit gusto niyo magpadagdag. Pag na-receive niya ho ito, dapat naman dagdagan niya. Pag hindi naman ho niya dinagdagan, kailangan niyo na ho magpapay ng kaso. Yung pinaka-paborito ho natin, yung Republic Act 1962 o Anti-Violence Against Women and Children, considered financial abuse po. Okay. Kahit nasa Japan siya, pwede ka mag-file pa rin. No? Pagdating niya dito, pag nahanap ng prosecutor yung probable cause dun sa kaso mo, pwedeng may warrant of arrest na siya at pwede siyang arresto. Pag criminal case. Pag civil case naman, di ba, pwede kang humingi ng isang, actually, pwede sa criminal case ng isang temporary protection order para mag-provide na ng provisional support. Kaya wala maminom ng tubig yung malungkot. Oo nga, kasi alam mo, kanina, nung nasa office ako, 2 lang yung kliyente ko. Pero ang haba kasi, ang haba ng usapan. Oo, Mas napagod pa ako ngayon kaysa kahapon. kahapon nila yung kliyente. Isa lang kahapon. Hindi, nung isang araw pa yun. Yung isang araw, mas madami. 4, 5. Ang dami na ho yun. Oo. Okay. Anyway, I read further down. Sabi kasi ni Art, remind our viewers time to time regarding your YouTube timestamp topics to lessen the FAQ and easy access for others. Oo nga. To review specific cases or concern during non-live streaming. Ayun. Oo. Yung mga yung mga gustong tumulong, ilagay niyo doon. Technical yan, hindi ko alam. Hindi naman technical. Technical? Papanoorin mo lang kasi. Ngayon, pag 1 oras yun, at 1 oras kalahati usually yung ating live stream. Panoorin mo ng isa. Tapos yung mga oras doon ay i-take note mo tapos ilalagay mo kung ano yung topic para clinic na lang pupunta. Kayo ho, kahit sino sa inyo, kung gusto nyo ho, pag may interesado kayong topic doon, ilagay nyo doon sa comment, ilalagay ko doon sa description. Okay. So, si Carding meron palang follow-up question. Anyway, ang nadagdag lang doon ay nag-close deal na daw kasi sila. Actually, kung kontrata yan, meeting of the minds pa lang. Actually, may kontrata na kayo eh. Pero yung pagkakamali mo kasi dito, libel kasi ang kaso, hindi breach of contract. So, yun, paring Carding, ang sagot namin. Yes. Makipag-argue ka na. Oo, kasi alam mo, kasi ang pinapunish naman doon, hindi dahil pumalpak o naging successful yung transaction. Ang pinapunish doon yung pagpapahiya sa publiko. Diba? Yung paninira sa publiko. Yun yung pinapunish doon. Sabi ni Annie Porn, isa lang po ang nasendan ko. Oo, hindi siya actually libelous kasi isang element nun is publication. Ibig sabihin, dapat mababasa ng lahat. Yun ang intention mong mabasa ng madami. Mm-hmm. Pero kung i-address mo yun, PM lang yun, at hindi siya comment, hindi siya accessible dapat ng iba, then hindi siya libelous. So, sabi ni Mabel, siya ay naglagay ng picture na hindi mabuksan. Okay. Nagtayo po ng scaffolding sa loob ng yard ko yung kapitbahay at di nagpaalam sa akin. Ngayon yung mga workers nila minsan sumisilip sa bintana ng bahay namin. Pwede ko po ba sila kaso ng trespassing? Please advise po. Hindi ho trespassing kapag hindi ko trespassing kapag sumisilip lang sila. Pero nandun yung scaffolding sa lote niya eh. Pag nandun, Ay, nabuksan mo. Dikit na rin. Alam nyo kasi sa amin dito, may tolda kasi. Ano ba pag nagpagawa kami? Kasi sa amin. Tsaka yung kortina nyo siguro lagyan nyo ng kortina.
Pero ibarangay nyo ho yung ganyan para ho mabigyan sila ng... Abisuhan nyo muna yung kapitbahay nyo. Kasi kapitbahay nyo, syempre, we should maintain good neighbor relations, no? As much as possible. No? So, kausapin nyo muna siya direkta. Kasi minsan katulad kami, nagpagawa kami, hindi ho rin namin alam kasi yung mga pinaggagawa ng mga karpintero. Minsan yung mga karpintero, di ba? Iba na pala yung trinatrabaho. Exactly pa minsan yung opposite doon sa sinabi mo. Parang meron kasi kami dyan, nagpa-extend kami. Yung papunta doon sa Poso Negro, syempre kailangan na may takip yun. Ilang paulit-ulit kami, sinabihan ko, sinabihan niya, sinabihan ng kasambahay namin. Nalingat lang kami paglingin namin. Ganun ho. Kaya nga ito malamang hindi rin alam nung may-ari ho yung pinagagagawa ng mga karpintero na ito. Kausapin niyo muna yung may-ari, no? Para naman as a courtesy. Paano pag hindi na inaksyonan? Pag hindi umaksyon, subukan niyo idulog sa barangay. No, idulog sa barangay para maayos 'yan. Pero unang-una, first aid, gawin niyo, maglagay ko kayo ng maayos na kurtina. Safety first. So, yung safety niyo, paano mo sa tingin ko, maliit lang naman na bagay ito, madadaan sa usapan. Huwag niyo na akong dalhin sa korte yan. Hindi ho, pag nasa, tinitignan ko yung picture na pinadala nyo, hindi naman ho, parang trespassing ito sa tingin ko. Nandun sila sa parte naman nila, kaya lang, naka-extend lang talaga yung scaffolding at kailangan nila magtrabaho sa parte na ito. Pero sabihin nyo na lang sila, sabihin nyo yung maaari para maiwasan yung mga pangyayari. Okay. So, next sabi niya ni Porn, salamat po. Si Elsa, good evening po, sorry I'm late. Hindi naman ako teacher. Baka ako yan, tsak! Face the wall. Late is considered absent. Hindi naman. Kung teacher ako, malamang strict ako. Ay, hindi rin. Ako, sabi ko nga ikaw, magpapainom ka lang naman. Hindi, sabi ko nga kay Atty. Magalong, pag ako naging teacher, no, wala akong ibabagsak. Actually, marami na nag-o-offer sa akin na magturo. Swerte sana nung magiging estudyante ko, kaya lang hindi ko maoratan. Lagi akong ini-invite kasi na yun nga, magturo din sa mga universities sa Taguig. Pero hindi ko pa tinatanggap kasi nga sobrang busy pa sa trial. Maybe someday soon. Usually naman nagtutulong mga oldies na. Okay, sabi ni Roberto Santos, good evening po, attorney, ang problema ko, kumuha kami ng house and lot sa subdivision. Tapos nung mabayaran namin, kami pa po ang nagpa-transfer ng title at napakarami pong bayarin. Tapos? Pati po ba pag-transfer ng title 7K po ba babayaran sa Register of Deeds? Alam mo, may resibo yan eh. Kami, ang binayaran natin noon, around that number din. Yung sa printing fee pa lang, parang 3,000 pesos na eh. Ganun, tapos may mga fee pa na sinisingil. Basta humingi kayo ng resibo, legal yan. Hindi rin ho kasi namin alam talaga yung isa-isang babayaran. Pero usually ho, nag-i-issue ng resibo. And pag walang resibo ho, huwag mong bayaran. Yun lang naman. Usually ba, sino ba gumagastos ng transfer? Nasa usapan ng... Nasa usapan mo yan. It's a contract. Diba kasi package, diba? Sasabihin nila sa'yo, all-in na yan, attorney. Pag ano na yan, sa pangalan mo na yung titulo, ganyan, depende sa usapan. Kasi kami rin ho, nung bumili diba kami... kasi free transfer, diba? Kami Sasabihin ng mga ibang subdivision, free naman transfer, ganito, ganyan. So, depende yan. Pero usually kasi ang nangyayari dyan, ang babayaran lang nung... Bukod pa daw sa BIR at nasa Tacloban sila. If there are no, Sir Roberto, no? If there are no stipulation, ano bang Tagalog? Pag-uusap tungkol sa, doon ako nagpo-poses sa Tagalog siya, tungkol sa taxes, no? Ang magbabayad ng tax, ang capital gains tax, babayaran nung nagbenta. Usually, yung documentary stamps naman, babayaran naman noong bumili. Ngayon, yung bumili rin, usually, ang nag-shoulder nung transfer from one title to another kasi nga ikaw na yung may-ari. So, ganun usually yan. Pag hindi mo naman transfer din sa pangalan mo, di nasa pangalan niya pa rin. Skip ko ba yan? Na-skip mo.
Skip ko ba? Parang hindi. Si Faith. Sabi ni Faith, sorry Faith, parang hindi ata lumabas sa screen ko eh. Attorney, good evening. More or less, magkano po extrajudicial settlement with waiver ng mga nakasama pong publication para mapaghandaan ko? Tungkol sa lupa po namin nito, nakamatayan ng asawa ko para sa estate tax. Tama. Salamat po. Nasa notaryo. Actually, yung notarization fee and pag-prepare ng extrajudicial settlement. Depende kasi sa kung gaano karami. Pero usually, the average is 10,000 without, ito pag simple lang, mga isang property lang, o kaya isang bank account, no? 10,000 yun. Without, syempre hindi kasali yung publication. Yung publication, it ranges from 3,000 to 8,000 pesos. Depende sa dyaryo. So, dun tayo sa, pag kami, we make it a point na nagka-canvas kami, dun kami lagi sa murang dyaryo. Yes. Ang pinakamura na nakuha namin, I guess, is like 3,500 yata eh. Mga ganun. Tapos, ilang beses pa kasi ipapublish yan, hindi lang one time. 3 consecutive times. 3 consecutive na pag-publish ng dyaryo. Okay, ang estate tax is 6%. That is under the train law. Train law. Okay, so may isang taon kayo para gawin yan. Pag hindi nyo ginawa yan within 1 month, 1 year, magpe-penalty. And you have to, hindi ang mga namatay ng 2018, 2019, not covered ng amnesty. Oh. Siyempre, kasi hindi pa kayo matagal na naglalaki. Hindi pa kayo pasok. Lahat lang ng hindi nakapagbayad ng estate tax before 2017, yun lang ang amnesty. Maganda rin palang sabihin natin sa kanila yun. Kasi, alam so, nyo, this is the perfect chance lahat na ng mga i-settle na yan. nanonood sa atin, lahat ng mga nanonood sa atin, na may mga kamag-anak, tatay, mga lola, mga magulang, lola, na namatay, na may property at hindi pa nagbabayad ng tax. Ngayon ang tamang panahon para magbayad kayo ng tax kasi mawawave lahat ng penalty. May promo ang gobyerno. Mawawave mo lahat ng penalty. 6% ka na transfer. So, pang lolo namatay, estate tax nun, wave, nasa 6% na lang. Tapos yung second na transfer na dapat tinransfer diba sa parents, yun, 6%. So, alam nyo milyon ang binabayaran ng iba sa estate tax. Samantalihin nyo na ito. Okay. Maraming clients na ganyan nag-aantay At dumating na nga. So, eto na. Okay. Sabi ni... Sana ba tayo? Kasi parang na-skip ko yata. Kay Art na, no? Regarding sa house renovation and protecting yourself from any possible legal liability from neighbors' false claims and damages, lalo na mga townhomes building, what should the owner who plan to renovate do prior to starting? Ayan. Alam mo, ang renovation, no? If it's a major renovation, you should also ask for a building permit doon sa munisipyo. Tapos, yun lang naman. Kasi yung building permit, magkakaroon din ng, may requirements din yun. If you satisfy that, then you're good to go. At saka, burden nung kabila yun Earth, yung may-ari nung kabilang townhome, na yung damage na yun is dahil doon sa ginawa ng kapitbahay na renovation. So, medyo may burden sa kanila yun. Kami din ganyan, pero syempre you have to be careful kaya tutuldahan yan, nalagyan talaga ng tamang mga harang-harang, ganyan, para hindi madamage yung kapit. Buti, hindi mo pa yata nabasa. Bakit kaya? Bakit ganun? Kaya lang, masaya dito ka, So, sorry guys kasi parang... May problema yata si ano. Parang may problema yata yung case. Ito, nabasa mo ito? Oo, nabasa ko yun. So, ito na lang tayo. Oo, nabasa dito, di ba, nasagot na yan? Dito, Yan na nga, yun sa Japan. Ito yun na. Nasagot na yun. Dito. Ayun, sagot na rin yan. Una pa nga yun. Nasagot ko na rin yan. Nasagot ko na din yun. Okay. Tama yata ako Ayan. So, nasaan na ako? Nilito pa ako Nasaan na tayo? Kasi nauna ka sa akin Okay, tapos na yun. Dito na ako. Hindi sasok ko yan. So,
Sabi ni Rachel, good evening po sir and ma'am. Okay, good evening to Rachel. Good evening. Pero yung viewer yata natin si Rachel. Oh, yeah. Sabi Please ni- share and follow and subscribe. Yun ang laging sinasabi nung anak ko. Sabi, si Kaslig. Panganay namin, si Kaslig. Sabi ni Elsa, pwede po ba mag-inhibit ang lawyer sa kasong tinanggap niya kapag hindi niya na nagugustuhan ng behavior ng client? Maingay, demanding at mas magaling. Relate nyo, much. Yeah, alam nyo may ganyan talaga, no? Pero, sadly, no? Kapag hindi naman pag yung ganyan, maingay, magaling ganyan, usually naman kasi, hindi kasi, pag may prove mo na ganyan nga siya, which is difficult to prove, no? Maraming ganyan talaga na kliyente. Minsan tinitiis na lang. Pero mga kliyente namin, lahat mababait. May bait. Mabait. No? Tinitiis na lang. Minsan kasi pwede they're ka- so passionate about something na nagbasa sila ng tungkol doon and ayaw nilang Paliwanagan nila maniwala ng sa maayos. amin, Yes. ganyan. And so, syempre, iba yung pressure sa kanila kasi sila involved kami, diba, at mag-represent lang. So, iniintindi na lang. Pero by this alone, no? Pwede siguro pag sobra na. Pero ang problema mo Pag dyan, nangaharas na, no? ang problema mo dyan, if you will withdraw from a case without the consent of your client, you have to appeal to the court and you have to prove to court na ka-withdraw nga yung kaso mo at dapat i-grant ng korte yun. Pag hindi, you're stuck with him and magkakaroon pa ng mas matinding lamat yung inyong relationship kasi nga nag-withdraw ka. Di ba? Dapat deposit. Yun nga, patunayan mo sa korte na gano'n. Pag nag-violate siya doon sa terms ng retainer agreement mo. Di ba? Pero usually, pag ganyan na issue, medyo mahirap patunayan doon sa korte. And they will frown on what you're doing. Alam mo kung bakit abogado ka tapos sabi nila hindi mo makontrol yung client. Usually, ang nagagalit dyan yung judge. Control your client. Sabi ni Mabel, Attorneys, ano po ang karapatan ng isang land and house owner sa loob ng kanyang property? Ano po ang pwedeng gawin kung sakaling basta na lang naglagay ng platform nang walang paalam sa loob ng backyard na may bakod? Subdivision po ito. Nag-file na po ako ng case sa barangay noong March 13 pang hearing. Pwede po ba ako humingi ng police protection o pwede ba ako humingi ng TRO? Nakakatakot po kasi basta na lang sila pumasok sa backyard namin. Nasa barangay na pala. Nasa barangay na. Antayin nyo na lang sa barangay. March 13 pa kasi yung hearing March 8 pa lang. Alam mo, Mabel, yung sinabi ko, kausapin mo muna yung may-ari pa ka nga, yung may-ari hindi niya alam na ganyan yung nangyayari. Pero dapat, walang lumampas doon sa property line nyo without your consent. Ganun dapat yun. Diba? Kasi trespassing na nga yun. Kaya lang, if you will file a case, yung TRO na sinasabi mo, mas matagal mo yan kaysa yung sa hearing mo sa barangay. Subukan nyo na lang muna. Pag hindi ko nagawa nga, hindi ko TRO ang ipapile nyo. Malamang magpapile mo kayo ng hindi naman kasi permanent fixtures yung nakalagay. Kaya hindi pwedeng unlawful detainer. Diba? Pwede siguro, trespass to dwelling. Diba? Pero, yun nga kasi, it's more complicated than it seems. Tignan nyo muna ako sa barangay kung wala kayong magagawa. Pero yung TRO ko, mas matagal na. Okay. Okay na? Yeah. Okay. Sabi ni Sian, sorry ma'am, nalobat po sipi ko. Di ko narinig yung sagot sa tanong ko kung pwede ba gawing evidence yung anak ng lalaki may asawa sa kabit niya. Last week yata ito na tanong eh. Oh. Ang sagot dyan na maikli, kasi nasagot yan last week. Ang sagot dyan is, oo, pero we don't recommend. Huwag nyo nang gawin. Huwag nyo nang isali yung bata. Alam mo yung mga bata na yun, matatalino yan. Kaya sa tingin mo, hindi nila naiintindihan yan. Naiintindihan nila yan. So, dadalhin nila yan for a long time. So, pwede i-isolate na lang na. Sabi ni Rachel, Dini, nag-file ako ng case non-support, RA 9262 sa ex ko.
1 year siyang walang child support. Customs broker siya. Pero ang payslip niya ay 8,000 ng monthly. So, fiscals pa lang po yung case. Nagulat ako, na-drop yung kaso ko. Ano ang dahilan? Bakit? No? Kasi usually, i-allege nyo lang naman, Ma'am Rachel, no? I-allege nyo lang naman na hindi siya nagsusupport. Nandun na yung burden doon sa lalaki na patunayan na nagsusuporta siya. So, hindi siya nagsusupport ng 1 year. Di ba? Alamin nyo kung bakit na-drop yung kaso. Pag na-drop yung kaso, hindi pa naman siya nagsusuporta hanggang ngayon, you can refile. Kasi nga ang sinabi naman ng batas natin, no? Hanggat hindi naman siya nagsusuporta, it's still economic abuse and it's still a crime up to now. So, pwedeng you can refile again. Baka may nangyaring anomalya, tignan nyo rin, di ba? Pero pag refile nyo, baka... Kaya nga baka ibang ano. Alam nyo kami nga yung mga... Kasi minsan respondent din kami sa isang kasong ganyan. Doon kami sa lalaki, no? Minsan nga yung lalaki nagsusuporta, no? Pumapasok pa rin, no? Kasi sinasabi na kulang yung suporta. So, saan naman ito? Dalawa yung ano. Yes. Alamin nyo na lang kung anong dahilan. Balitaan nyo kami. Tapos, kung gusto nyo naman, mag-refile na lang ulit kayo. I-refile. Tingnan nyo. Baka kung makita mo yung dahilan next na live, sabihan mo nga kami. Okay, sabi ni Shian, thank you ng madami. Sabi din niya ni Carding, ni Jibomi, and Christian. Welcome po. And you're all welcome. So, kay Arth, nabasa ko na yun kanina. So, guys, usually we have the same questions. Pero wala tayong tanong tungkol sa apps na nangungulit at doon sa pagpapalit ng last name. So, parang, alam na nila. Ito, sige, habang tinitignan mo dyan, yung mga, dito tayo sa mga, si Feel Good Love Songs, sabi ni Lotus. You're welcome. Sino nga yung nagtanong doon na yung bawal ba yung live-in partner? May sagot na si Fred. Ano sabi niya? Meron kasing pinsan si Atty. Rani na nasa Dubai na ngayon. Ang sagot niya ito, tungkol dun sa may live-in partner dito sa Sharjah na may kinakasama ibang lahi kung alam niya kung saan nakatira. Address, flat number, mobile number, okay, ng parties, mas mabuti mag-file siya ng complaint sa authority dito para mapasyalan nila yung lugar at ma-verify kung mag-live-in partners dun sa address na yun, na wala silang legal papers dahil mahigpit ang regulation sa Sharjah. Hindi sila ganun ka-free, no? Hindi sila slightly free. After all, there's still Muslim. Ayan pala. Yan na, Kaya lang kailangan mo pumunta sa Dubai. Yun lang, kailangan mo pumunta sa Dubai. O kaya kausapin mo si Fred na mag-file para sa'yo. Bawal pa rin kahit free countries. So, tuloy mo na dyan. Yan, si Rachel Love, sabi niya. Good eve po, attorney. Nag-file po ako ng non-support. Custom broke. Ito na, nasagot na si Rachel pala siya kasi Nanito. Yeah. Actually, kasi mas maikli yung pila dun sa YouTube. Oo nga, mas maikli yung pila sa YouTube. Okay. Nasa na tayo. Nandito na tayo sa... Okay. Sabi ni Katrina, may Atty. Melissa papunta na kung gusto po pauwiin ng asawa ang kanyang Mr. Mrs. na hinihinalang may karelasyon. Pero parehas na sa kabilang bansa sila. Pero di parehas na bansa. So parehas silang OFW pero magkaibang bansa. Okay. Para di na makita pag-uwi nila kasi nalaman po ng kapamilya both sides na magkikita sila pag-uwi nila. Saan po pwede humingi ng tulong para magpadali po sa OWA o POEA po ba? Uuwi po kasi sila parehas at parang magsasabay po kasi sila. Alam nyo, pwede yung ireklamo kasi sa mapapadali po sa OWA or POA po ba? I think mas maganda sa OWA. No? Mas maganda dun sa OWA. Kasi POEA more of doon sa mga trabaho, agents, with employers. Tayo sa OWA. Okay. Sa OWA, mas maganda sa OWA. Sabi ni Rodel, attorney, kinasuhan po ang pinsan ko ng ejectment. Damages. Yan, yung favorite. Damages sa MTC. After 1 year na dismiss ang kaso, ang decision po ng judge ay isampa sa RTC at aksyon publisya ng pamigat ng kaso. 1 year na po kasi nakalipas. Una na ma-dismiss ang kaso ay di po na isampa sa RTC. Yung kaso dahil wala na po ako sapat na pera para gamitin. Ngayon po ay nagsisimula na magpagawa
ng bahay sa likod ng inakupang property ng pinsan ko. Ano po kaya hakbang dapat kong gawin upang mapigilan ito? So, walang pera pang file. Oo, May problema. Yun ang sinasabi ko rin sa mga kliyente ko noong nakaraan. Kung pera ang problema, yun, pera pa rin ang solusyon. No? Walang ibang solusyon kundi pera lang. Dito, after 1 year na-dismiss ang kaso, 1 year na po nakalipas mo na-dismiss ng kaso, okay lang naman kasi hindi mo pa naman, alam mo, ang action publishana kasi pag more than 1 year na, it's also case, no, na recovery of property. Pero pag more than 1 year na from the time na naging illegal yung occupation ng property, di ba? So hindi naman mag-expire pa ito as long as they are there, no? At saka gusto niyo pa rin silang paalisin kasi property niyo pa rin. You can still file. So mag-ipon-ipon ka na lang. Okay, this is interesting. Pinadala na ni Rachel ni kung bakit, no, yung part of the resolution. To make the respondent, so I'm reading a part from the resolution ng prosecutor kung bakit na dinay yung final ni Rachel. To make the respondent liable for section 5 of 1962, there must be a showing that there was emotional anguish, public ridicule, or humiliation. There was no indication in her complaint that she is experiencing emotional anguish, public ridicule, or humiliation. If there was an unreasonable deprivation of the basic needs of her children, complainant should have filed a case for child abuse. Huh? I am sorry. I have a feeling he's biased. Yeah, or he doesn't know anything. Oh my gosh, okay. Child abuse? And if she really desires for the respondent to perform his natural and moral obligation to their children, there are other remedies available to her, but not through a criminal case of violation of housing. Wow. I am shocked. Pwede siyang kasuhan dyan, ha? Gross ignorance of the law. That is, tumayo yung balayibo ko dun neighbors na. You know, Alam mo, ikaw na lang sorry na lang. I don't wanna comment. That's an actual case, no? You know our pero sentiments. based on the resolution of the prosecutor, no? I have to be candid. No? Na I'm against it. It's not, in my opinion, it's not correct. No? Na you Why don't is have it any- suddenly her burden na to prove na nagsusupport? No, ang sinasabi doon niya... Kaya nga child abuse daw ang Yes, dapat na ang sinasabi niya, it's not, parang you filed the case for RA 9262 when in fact, it's not punishable under RA 9262 yung hindi ka nagsusupport. If you read RA 9262, and I read it many times, no? I read it many times, my financial abuse to. And we filed many times RA 9262. I was a respondent. I'm a lawyer for the respondent for RA 9262 many times already, countless times. And nakalagay ho dyan na dapat sa RA 9262 pwede ho. It's a criminal case if you don't give support. At saka yun nga yung basic reason kung bakit nagkaroon ng 9262 to make it easier doon sa mga women and children na makahingi ng support na, you know, obligated yung kabilang party. Inapilan nyo ba ito? You can appeal this to the DOJ. Ang pangalan na. Alam mo, I suggest you Rachel. talk to a lawyer para hapit yung pila mo. You can appeal this. Pag hindi mo naman siya in-appeal, no? Dahil kahit dinismiss siya, ito ay continuing pa rin. So, as long as he's not giving support, you can still file another case. Para sana mapunta naman dun sa prosecutor na may alam ng konti. Kaya, di ba, hindi ganyan. Totally, that's not aligned with what the law says in relation to RA 9262. I feel sad for the kids na dapat nasusupport. Yeah, and I feel sad for the justice system that we have prosecutors like this. Yeah. Okay. Christian says more power sa inyo, attorneys, and more power sana doon sa prosecutor na yun na sana ma-enlighten din naman siya ng That's very sad, yeah. Okay, what? He doesn't know what he's talking about. Okay, sabi niya Isel, so is it 6 or 8? 6.
We stick to 6 p.m. for now. Okay, sabi ni Annie Porn, another question po. We have to make this a little bit quicker because we're at 7:33. Okay, another question po. Buntis po ako ngayon at nag-away kami ng kaibigan ko. Dinedma ko siya. Hindi ako nagre-reply sa messages niya, mga threat na kakasuhan daw ako ng libel dahil may mga nasabi ako sa isa naming kaibigan at pinabasa yun sa kanya pero hindi po yung send to many. Private message lang po yun, araw-araw niya akong ginagamba at tinitext-setting may nakasuhan. Pwede po ba siyang ireklamo ng unjust vexation? Ang pagtitreat ko kasi na kakasuhan mo sa tao, hindi siya illegal. Sinabi na ng batas natin yan na if you will recourse to a procedure that is provided for you by law to seek relief, hindi ko siya bawal. Okay. So, I skip the others. Sabi niya, stay na lang po kayo sa 6 p.m. kasi 8 p.m. po pasok ko sa work. Sa kanya, it's very beneficial. Sabi ni Mabel, alam ng engineer at naka-file naman na doon. Alam problema niya kasi nandun talaga sa Magalong. Alam mo, Mabel, pwede mo rin pumunta pala, naisip ko lang, doon sa engineering office na nag-issue sa kanila ng building permit. Kasi violation ng doon sa building code ang paggawa ng mga ganyan na yung mga if you build structures na ganyan, no, hindi ho nabawal din. So i-raise nyo rin yung concern nyo doon sa... Sabi ni Arth, usurpation and warranted encroachment in regards of scaffolding issue. Okay. Yun ang input ni Arth. Yun ang sabi. Usurpation na. Sabi ni Jazz, okay, bilisan ko na to, Jazz, kasi medyo gawal na sa oras. Good evening po, may work po ako ngayon, staff under credit and collection. Ano yun? Ayaw ko yung credit and collection. Ang hawak ko po ay payments through the bank. Wala po kaming memo and wala din po sa employee contract namin na pwede kaming i-charge sa mga account po na problem or delayed na sa bayad. Pero kami po ay charge ng $250 per month kapag delayed ang client ng payment. So, tama ba yun? Enlighten me. That is wrong. That is mali. Maling deduction yan. That is illegal deduction. Unang-una sa lahat, ano naman yun kung hindi nagbayad yung client, di mo naman kontrolado yung client, di ba? Accounting ka lang naman. So, in the event na malaki na ito, ganito na yan, magreklamo ka na, pwede mong dalhin ito sa arbiter, sa NLRC, at sabihin mo illegal deduction yung $250 per month. Alam mo kasi sa batas, kailangan lahat ng deduction na aside from yung mga SSS, pag-ibig and PhilHealth, kailangan merong consent ng employee. So, kung wala kang alam din. Sabi ni Yuri, tumatanggap po ba kayo ng client na no win, no pay only in our pro bono cases? Hindi. No. Baka ma-misinterpret nila. Hindi ko kami tumatanggap ng kaso na no win, no pay. Ano ba yun? Yung pag hindi ka nanalo, hindi ka babayaran. Kasi alam nyo, lahat ng kaso natin, actually pinagbabawalan. Tatrabaho naman po kami. Kasi pinagbabawalan na talaga ng batas natin na isigurado doon sa mga kliyente na mananalo ka because you are going to court to ask what is right and what is wrong, di ba? Kasi many lawyers are saying non-delivery of title lang po ang kaso pero pwede po ba kayo kuning abogado namin na no win, no pay? Yun ang alam nyo. Non-delivery. Alam nyo kasi basta nagtrabaho kami, kailangan ng bayaran. Pag tatanggap po kami ng no win, no pay, it's like we are indirectly violating yung sinabi nila na dapat you're not supposed to assure your clients that they will win in their case. Kasi ginagawa ng ibang abogado yun para makuha nila yung bayad ng mga kliyente nila. Sorry, we work, you pay. Ganun yun sa amin. Pero dun sa labor case namin, it's totally free. No? Pag nanalo lang, bibigyan lang kami ng balato. Okay. Sabi ni Francesca, nagpatayo po kami ng bahay sa side ng parents ko. Wala po kami sa Pinas ni husband and medyo may gap po kami. Sabi, ipapawasak na daw nila yung pinatayo namin dahil wala kaming karapatan doon. Pero ang bills like electric and water nakapangalan po sa amin. Pwede po ba talagang ipag-iba? Itong kay art usurpation or unwarranted encroachment, sabi niya, ang issue ko kasi dito, pag nakita mo yung picture, it's a temporary installation.
it's a temporary installation. So, ang suggestion ko, go to the administrative bodies para sila na lang yung mag-compel para tanggalin yung mga yun. Kasi if you will file a case talaga, it will take a very long time. Okay. Because it's a temporary installation, scaffolding. Okay. We're really over time now. Okay. Sabi ni Francesca, pwede daw pa ipag-iba yung bahay niya na pinatayan nila dun sa lupa ng parents niya. Oo. Kung may karapatan kayo, pwede yung pag-iba. Pero yung parents niya, may lote yung parents niya. Nagpatayo sila doon sa lote ng parents niya. pwedeng ipag-iba. But you have Gusto to na ask... ipag-iba ng parents. Oh, you have to ask permission from the court. Diba? Kasi pag hindi sa inyo yung bahay, you have to ask permission from the court. Kasi pag builder in good faith siya, merong provision yung batas natin dyan na pag builder in good faith siya, yung presyo, kung pwede bang bilhin ito, o bibilhin yung bahay, bibilhin yung lupa. Kung bad faith naman, pwede naman sirain, pero the court must declare it. Yun, pwede pero kailangan ng korte. But kailangan ng demolition order in the end of it. Okay, sabi ni Faith V, maraming salamat po mga attorneys. Marami po kayo natutulungan. God bless. You're welcome. Sabi ni Josephine, ang sarap manood, attorney, dahil nakakapulot ako ng aral dito. Yes. That's her purpose. Maraming salamat. Sabi ni Elsa, acceptance fee, need po ba isauli sa client yon? Depende ho yan sa usapan ng lawyer doon sa client. Ito, nabasa mo ba ito? Si Wala na ang binabasa ko na yun. Sinashorten ko na nabasa ko na yun. Ito, pwede siyang yung lawyer daw mag-inhibit the client's being untruthful po kasi nagulat yung lawyer sa pinapagawa niya, so the lawyer is asking us for settlement just to end his burden his client. What about acceptance fee? Hindi po isa o ba o paano po ba? Alam niyo, sabi ko ng batas, ang acceptance fee ay non-refundable. No, may Supreme Court case tungkol dyan. Bakit siya non-refundable? Dahil... Pero meron din jurisprudence, pinabalik nga. kasi hindi siya nakapag-file. He did not do any work. Ang acceptance fee that is the payment for the lawyer for the missed opportunity of the lawyer to represent the other party or any other party na nandun sa kaso. No? So, usually, it's non-refundable. Generally, sabi ng Supreme Court, it's non-refundable. Pero naman, pag naman kinuha yung acceptance fee at hindi naman nagtrabaho yung abogado, kailangan yung iba din. Okay, so the others na hindi ko babasahin dito kasi nasagot na kanina. So, sabi ni Jazz, good evening po. Sabi ni, dito na tayo kay Yuri, hindi siya masaya na hindi tayo tumatagap ng window pay. Okay. Sabi ni Jazz, good evening. Sabi ni Sienna, good evening po. Kindly enlighten me what is really success fee. Sa contract namin ng lawyer ko, it says there 5% of the proceeds in the case of extrajudicial and 10% of judicial settlement or decision. This is a contractual arrangement between you and the lawyer. Actually, for us, we do not charge. We do not ask for a success fee. Depends sa lawyer. Tanungin nyo sa lawyer nyo kung ano ibig sabihin niya, siya kung may alam. Kasi bago kayo mag-agree. Bago kayo pumirma. Yes, kailangan nyong malaman niya. Hindi kami privy doon, hindi kami kasama. So, siya ang we don't know what's happening there. Baka magsabi kami ganito, ganyan, magagalit naman aming mga panyero at panyera. So, depende na yan sa arrangement sa lawyer. Okay. Sabi ni Francesca, nabasa ko na yan. So, siya ano po yung proceed specifically, yun na. We do not know. So, you have to ask your lawyer para wala nang labo-labo. Sabi nga ni Rachel, ang labo po, di ba? Oo nga. Sabi ni Elsa, what is the difference between assault and mauling? The first is 5 to 7 days healing period. The later is 3 to 5 days healing period. According to the medical legal. Yung mauling, these are legal yata yun. Yung mauling, yung gamit blunt object. Yung ba yun? Pero, hindi ko na actually... Diyan kasi sa medical legal, yan no? May mga medical terms yan Pero yung sa 5 days to 7 days healing period, 3 to 5 days healing that's period. That's legal naman na. Ginagamit yan para malaman kung slides, physical injuries, the serious or serious. Depende kasi sa healing time. Yes. Yung kung anong kaso.
Sabi ni B, attorney, magkano pong gagastusin pag nagsampa ng cyber libel? Depende sa danyos, depende sa Lawyer? At may filing fee ba? Na pero support. ano naman, pag hindi mo kailangan ng abogado actually kasi it's a criminal case. Kasi pag criminal case, friends, the prosecutor will be your lawyer pag sa event na pumasok ko. Sabi ni Mabel, nagpunta na rin ito ngayon sa scaffolding. Okay. Tignan natin kung ano. Nagpunta na rin daw yung inspector. Sabi niya wala pong mali sa paglagay ng scaffolding sa loob ng bakuran. Kaya nga pagulong-gulo na ako. Hindi ko naman karapatan. Baka wala naman ho talaga yun. Lagyan nyo na lang ng kortina. Pasensya na po sa kakulitan. I understand kasi, marami din nagpapagawa. Pero, lagyan nyo na lang ng baka kortina. kasi it's impossible for them to put the scaffolding doon na hindi doon sa lupa mo. Kasi sinabi na walang diferensya eh. Pag nag-file ka ng kaso, Mabel, tapos yung inspector na yon from a government, from a government office din, at sinabi niya, siya yung kukunin ho nila na witness, hindi ho magpo-prosper yung kaso niyo. I think you have to make changes from your end na. Maglagay na lang ako ng maayos na komplika. Okay. Sabi ngayon ni Jazz, in-appeal po kasi yun, pero so for 10K yung sinacharge sa akin. Oo, tanong mo dun sa lawyer. Sabi ni Yuri, I will try to PM or set an appointment. I'm sure hindi niya pwede sabihin na live acceptance fee niyo ito. Appearance fee. Yeah, depende sa case. Kasi mahirap magbibitaw kami, tapos mamaya, mas mahal pala, mas mura. So, at saka sasabihin ng iba, ba't siya sinarge mo ng gato? Iba-iba naman ho kasi yung kaso. Punta na lang, at least ma-meet nyo kami, and maging panatag na rin yung loob nyo na, okay sila. Okay. Yan si Rachel, sabi niya, thank you, big time, more power. Sabi ni Francesca, parents ko pa magpapawasak. So, all the same, Francesca, sabi niya ni Atty. Rani, hindi ka pwede basta-basta na lang magpag-iba ng bahay doon. Kailangan pa rin ng court order. So, yun. Kasi, truth be told, lupa pa rin ng parents mo, hindi nyo palipan. Okay. So, si Art, nandito, friends, sa ilalim, nilagay ni Art. To Rachel, nandito ang economic abuse. And anyone who will read this will know na pasok dapat yung kay Rachel dito. Diba? Withdrawal of financial support. Yun pangalan, di ba? 1 year. Tapos bakit di mo napasahin yung iba din eh. So, yun. Okay. Sabi ni... Okay, attorneys, PM po ka ng details later. Hope you can advise me for the next live chat. We are here Mondays, Wednesdays, Fridays, 6 p.m. to now. I'm saying 7:30 na. Hindi na 7. So, may 7:30 p.m. Now, 7:45. Okay. And sabi ni... Yan, sige, nagpapaalam na siya. Thank you. See you Monday. Happy weekend. And keep safe. Happy weekend. Manood tayo ng Captain Marvel. Aba, nag-vlog ako. Really, Avengers. Sabi ni Mabel, salamat po sa progress funds. Guys, this is a free service. It will always be free. And, as a thank you to us, Hana, if you could at least share our post or, parang tell people about it so we can have likes. Yun na naman ang kaligayahan namin dito. So, any like or share. We're very thankful, especially also to our friends who are here. Every time we're live, and also to Steffi and to Art. To Art who's also helping us in our Facebook page. We're very, very, very thankful. Yes. So sa lahat ng mga bago ngayon, we hope to see you again next week, and we hope to help you. Kung may problem with friends nyo, you can share it with us, and we can help them para lahat tayo walang stress. Okay. So happy Friday, everyone. Stay safe. End this family time weekend. Bye-bye. Okay, bye Thank you everyone. very much, everyone. Bye-bye. Bye.